Balik ko din na-deposit kami ni Pepe. Magkano yung deposit niyo? $900. $900 yung deposit din, guys. Parang yung first month no, ma'am, ng payment. Ayan! Wala na tayong problema. Clearing na. Nakatulong din tayo sa mga bata sa paglipat. Hindi kasi nila ibibigay daw yung ano guys, yung kanilang ano ba hindi bibigayan? Down deposit. Yung deposit nila. Deposit nila kung hindi malinis, spotless yung apartment. Tara. Tayo ngayon sa apartment pa ni Ate Pao. Nak, saan ka ba galing? Kumuha ko ng certificate ng BLS, ng CPR. Nag-ano ka na yata, sabi ni mami mo nandun ka daw sa training. Ano bang kinukuha natin? Wag, secret. Secret mo na? Secret mo na guys. Magka-college na daw yung ate Pao namin. Hindi, mami ko, ang tagal kasi mami ako din naiinip. Hindi, mapurnada pa yan. Sige, tulungan mo si mami. Bakit tayo mag-gold? Siyempre, ako'y kakaiba. Para kasi mama. Safe yun yan. Magkaiba friendship. Simple lang. Para si mama. Marami pa po tayong dadalhin dito. Guys, today is Ate Pao birthday. Nakapagluto Hindi na ko kami. pa nga mami na ano eh. Dapat dadaanan ko na yung pagkain. Mamaya na lang, konti. Kasi nakuha ko na yung paper. Punta sana ako sa Sussex, sa Osborne. Eh kaso nag-aantay na kay Tito eh. Kasi si mami mo ayaw muna umuwi. Gusto niya kasi dito. Doon, saka ka na magpa-drive na kay Pao, kay Pai. Sa Osborne? Oo, may parking doon. Oo mami, munti ka na di kayo mahuli doon. Ipa-drive mo. Pagod na nga kami. Ako din naman, papa, wala pa akong pahinga. Ipa-drive mo tapos. Ayaw nga niyang ano. Ayaw niya. Ayaw ni mami mo nang tumambay muna kami sa bahay. Tapusin na raw ito. At pagkatapos mamaya, magbo-blow tayo ng candle. Malinis na ba raw? Hindi ko ma'am, Ihawan mo lang yung... hindi yung kwarto ko okay na. Hindi, yung sala lang. Pero Sa wala sala na ka. lang may sala. Okay. Hindi, magdadala kasi ako ng lamesa sa kapuan. Meron naman yung block na lamisahan. Yun nga, dadalhin natin. Okay. Ang hirap naman kasi uupo tayo kakain. Yan ba? Halos malinis na pala eh. Pa, kailangan bitbitin yun ah. Kailangan alisin natin yung mga. Saan mo dadalhin yung mga karton na yan? Ano na yan? Oh, Hindi sige. na kailangan yun eh. Itapon na natin. Malis na, washroom mo. Oo ma, tignan mo. Oh, guys, malinis na. Ayan. Ikaw ba lahat naglinis? Siyempre! Oh, Fridge. Oh. Malinis na. ayan oh. Patayin mo muna. Papatayin ko rin yung ano. Kukunin ko pala yung ano mami yung Malinis. hydro pa. Buti po nga pumunta dito eh. Kasi ano na ako. Mag-reading ka pa? Oo mami, final moving ako. Ninis ko pa yan. Hindi na kayo babalik dito. Hindi na. Di na, i-clearing na niya. Mamaya, kukunin ko din yung iba. So ito sa kwarto, malinis na rin ba? Oh, malinis na, malinis na. So, parang nung pumunta sila dito na nangupa kayo nung tinignan niya, malinis na. Ninis na. Dahil sa isang kwarto, Nilinis ko din yan kahit hindi ko kwarto. Pinalis ko ko. malinis na. Ito, dito talaga to? Oo. Malinis, malinis. Maalisin daw yun, sabi. Hindi ko lang kasi abot. Alin? Yan. Oh, sige, unin natin. Wala ka maupuan doon? Dito, kanino to? Sa kanila, ma'am. Okay. Dito yan. Wala ka maupuan. Sige, tungtungin mo. Sira talaga yun, ma'am. Hindi niya na inayos ever since. Baka Alam naman na yan. marigkas, Paulina. Amin naman Tumayo naman ka. to. Hindi nga matayo. Alam ng caretaker yan, tinignan nila kapon pag binigyan ako ng papel. Wala naman daw sira. Yung mga lumang sira lang dati, hindi nila ginawa. Oh, so okay. Makukuha niyo yung ano. Oh, pag may nakakuha dito. Oo ha. So itong washroom, malinis na. Malinis, malinis. Okay. Mami, hindi ano? Pulido rin yung pagkakayari natin po. Pulido. O tara, ibaba na natin lahat. Pulido. Ganito ka na sa mga. Pagkano! Malaglag, mabali yan. Wala ka talaga. Totoo na. Hindi ka Lido.
Pulido na. Pulido na guys ang apartment nila, Ate Papa. Pulido. naman, no? Spotless na, spotless. Sticker dyan. Guys, spotless na to. Ito, bubuhatin namin to. Tara! Mabigat pala to, Han. Mabigat na. Ika. Yan, ganyan pa. Buksan mo. I'll open the door, guys. Bubuhat ka, tapos mahina. Man, tandaan ka, mamay malaglag ka. Para kung kasya yun doon, di na ako bibili. No? Putragis. Danda ka, ma'am. Dandaan pa. Pa! Kailangan. Pa! Wala ka. Para naman yun, wala kang... Yung glasses ko, yung glasses ko. Oo, huwag ka mag-alala. Mahal yan. Hindi na aapot. Wala na kasi. Binubuhat ko nga yung... Mabigat. Ay, hindi kasya. Kasya yan pa! Ba't nagkasya sa akin? Oh, Baka mamaya mano yan. Sige na. Oh, paano? Itutupi mo. Sige, tulak mo. Ipiin natin. Sa loob. Tulak ka na lang. Sa kabila ka na. Dito ka. Dito ka. Ha, nilayan mo sa loob. Si Papa taga-tupi. Ako taga-tulak. Wala naman siyang magagawa dyan. Papa, bumili ka kasi ng glasses. Na camera na. Uy! Punta ka dun sa anuhan. Dun sa... Huwag ka dyan. Ito pa, dito Hindi, na. ako na dun. Wait lang. Dun. Hindi ko maintindihan. Paano kayo magkakasya sa laki nito? Nagkasya nga yan. Ano ba? Mindset lang. Mindset lang. Yes. Yan. Ano mo to? Hindi naman ata si RB yung pinag-anuhan yun nito, Papa. Hindi. Mami, si RB nga. Hindi ko maintindihan. Itupin mo, ma'am. Ito, tupin mo. Sige, tulak. Putek. Ay, magkasya. Hindi ko maintindihan paano kaya napagkasya nito. Oy, kaya mami, tupin sa dalawa. May spring yan. Sige, tulak mo yun doon. Taylayin ko. Dito. Oh, hilahin mo. Yan. Yan, ganyan. Yan. Dahil, post ko. Strategy lang yan, ah. Go. Go. Wait. Go. Yan pa. Sige, one more. Push. Ma'am, push. Push. Tawag ang tao, Papaw. Yan. Isa pa. 1, 2, 3. Alisin mo. Doon sa kabila. Ayun, sumabit. Tignan mo yung pinagsabitan. Go. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Yan, oh. Sabi ko sa inyo eh. Doon sa kabila, yung ano na yan. Tali na yan. Isa pa. Wait lang. Hanggang dito na lang ito. Sumabit. Isa pa. Lapit lang naman sa bahay nila eh. Sige, push. Yan. Sige, pa, lumalis ka na dun pa. Doon ka pa. Isinas ko. Sige, dyan. Sa ilalim ba yung Sige, slip mo? push. 1, 2, 3. Oh, there you go. Sige, pumunta ka dun sa phone. Para maisarado natin. Mami, yung sinilas. Huwag mo nga apakan yung ano dyan at baka mamaya masira yung ano. Sige, push mo pa, Han. Push. Yan. Luging-lugi. Sinilas mo. Lagi sa gitna. Ay wala. Hindi pwede yan. Isa lang isa. Tingnan mo sa kabila, mami. Gusto ko. Nahirapan kami tuloy sa... Wala akong makita. Wala akong makita ng ano. Ayan. What the heck pa? Hindi mo yun ano yun? Hindi mo binuksan yun sa tayo papasok? Saan yung ano mo? Wala ko susi. Naiwan na doon. Cellphone mo. Ano pa naman yan? Iikot pa tayo. Ano yun mo sa akin? Hindi ko naman bayan. Ako taga-tulak eh. Andyan yung cellphone. Ay, susi mo, Papaw. Kaya nga ako pagbibintangan eh. Ay, nandito pala. Asa bag mo? Kaya, Ay wala stick. paabot ka pa. Asa bag mo eh. Thank you. Hindi yata maganda yung ginagawa mo. Kasya ba? Nakakalimutan mo na. Ayusap natin to. Hindi, ilagay natin. Hindi magkakasya, magsasarado na yan. Sure ka? Oh. Di yan pa. Hindi, yung mga karton mo kunin mo na, ilagay natin dito. Tapos yan, dali mo na lang sa sasakyan mo. Meron ka pa bang wala na, di ba? Ano gamit doon? Oh, sige. Yung karton, di ba sabi mo? Yung itatapon mo na ba yun o ano? Tapon na yun.
yan. Sige, Kalat ganun. lang yun sa bahay. Tatapon na natin yan kung ayaw mong hindi nyo na kailangan yan. Ay sabi ko nga kay mami mo, pagka ganito, kukuha na kami ng Truck. ano eh, GMC 2500. GMC guys. Mami, itry mo. Joke lang. Right. Pagdating doon, magluto na ng kanin. Doon sa bahay pa, bahay niya. Nakaluto na kami ni mami mo ng pansit eh. Mami, wag mo automatic isara. Paano? Gano'n mo na ito pinuli. Ay, nagsasara pa din? Hindi, ikaw kasi mami. Masyadohan, hindi niya kaya. Dapat mami may humila doon sa harap. Hindi, yeah. Ito lang! Pa, ito! Ito lang. Iganyan natin dyan, Sam. I-twist natin para doon Kaya tumabingi. ako na lang isa dito mag-isa. Ano ko dito. Doon ka na lang sumakay ka, Pau-Pau. Kaya urong ko muna doon. Tanggalin mo yung ano, head ng anuhan, kakasya. Matatanggal yung head. Ito. Hindi, urong na. Ayun na, Yan, push nyo yan. Naman pala eh. Yan. Aalisin pa daw. Mami, dapat, ayun pa. Ayun, I think pwede na yan, mami. Lakas na ng push ni Papa eh. Ayun, sabi ko si malakas nga ako. Sabihin nyo na naman mahihid na ako magbuhat. Dito, nagbukas na natin. Nagbalfunction na naman. Dahil sa'yo, nasira pati sakyan namin. Opo, sasabihin. Start mo han. Baka nalubat na. Lupat na ba ito sakyan? Palitan na battery. Papalit lang ni mami mo. Wala, mami, nag-malfunction na. Ayan, try ko open. Ayaw na pa. Ayun, kaya mo na. Ayaw pala, nag-open pa, ma'am. Nag-open. Ayaw na sumara. Tulak mo na muna. Ayaw mo na. Okay, tara. Meron pa bang ano, karton na lang? Mami, yung glasses mo. Yung karton na lang? Hindi, marami pa yung mga bed, ano. Yun, Ang biddings? sakyan niya. Uy, lapit mo rito. Park na. Para okay na tayo. Lapit mo na rito. Mami, ano si may car mo? Lapit mo na rito. Hindi, okay lang dito. Oh, dito mo na lang itutok, nak. Tumbok mo rito. Guys, marami pa palang tatrabahuin dito. Hindi kasi kami natuloy mag-akot nung nakaraan. Gawa nga ng ano guys, may trabaho siya eh. Pasok siya kasi. Spotless, at least spotless na yung apartment, no? Han? Malinis na. May ilaw palang puti yung sa kanyahan. Sa atin wala. Reverse. Meron? Iba mo yun. Yan, okay na, Pao. Lahat ng mga ano, ipahiga na. All wheel drive. EW. Ipahiga mo, i-sit up mo na yung ano mo. Na, Nakasit up nakahiga na? na lahat yan. Ayun mo. Oh, maluwag. Oh, sige. Wala. Baka siya kaya yung mga bakal doon? Yeah! Kahoy? O sige, tara. Sarado ko muna. Guys, trabahador tayo ngayon. Trabahan. Susunod, ilagay mo yan sa'yo, Pao. Yan na lang sa leeg mo. Hindi mo pa pwedeng lagyan ng kahoy? Kaalam dyan. Ay, mami, samahan mo nga muna ako dito. Yung, tulungan mo nga, mami, paano basahin itong metro dito? Kasi nalilito ako eh.
Kaya yung bike yan? Kay Paypay. Kay Paypay pa rin, ma. Kailangan natin ganun din. Buti ninakaw dito yun. Hindi, mami. Kay Paypay ito? Oo. Binili niya yun eh. O, dalhin na lang muna sa bahay. Paano? Hindi, saan mo ilalagay yan? Dahil Sa ano natin? Sa doon sa ano? Sa... sakyan. Magbisik. Ano itapon? May bisikleta ko to ha. Meron kayong bisikleta na ako. Wala. Binili pala niya yan? Binili na sa superstore. Ay, sa... Ay, ito pala ang ano nyo dito. Ito guys ha. Sabi babasahin Sa mga gustong nanonood sa biblog niya Lakay Tracker, ito dito yung ano, coins yung ano nila dito guys sa coins. 306 ito. Saan? 306. Saan? Eto! Picturean mo. Yeah, ito. Picturean mo. Lalapit ka. Picturean mo. Picturean. Pag na-picturean, ito yung mga ano. Para mabasa ni mami mo. Saan mo? Hindi, yung kumari ko, nag-chat, anong oras ko daw pipick upin yung pagkain. Sabi ko, naghahakot pa ako, maski maya-maya. Lumapit ka doon. Singaro daw. Sigurado kayo yun? Yeah! 306. Kailangan na kasi. Ingat ka sa araw nito. Yun nga namin papaturo ko sa'yo, paano basahin. Kasi pa backwards, forward siya, di ba? Sino ang araw nito? Ayan. Ito. Hindi, merong araw ito. Ayo. Ano? Mga Yan yung mga maliliit araw, to. mami, maliliit. Asan? Ato! Ito. Yan mga Hindi yan. Ito, ang Okay. ibig sabihin ko, ayan, dapat may ganun yan. Ganun. Ayun nga yan. Yan nga yun! Hindi nga. Pakita ko yung sayo sa akin ha. What? Ayan yung pinail ko sa reading eh. Kaya nga, pero mag-ingat ka sa araw niya kasi may susundan ka na araw niyan eh. Ayun. Ito guys ah. Ito. Ito, pay na lang. Pwede ka magkape. Yung ano sa akin sa pay. Magkape-kape ka diyan kung gusto mong habang naglalaba. Oh, ito. Dollar lang oh. Ilang oras ang dollar na? Nakikita mo yung araw sa gitna na maliit? Oh. Tingnan mo yung araw. Ayan oh. Nakikita mo yun? Wala. Bibigyan kita ng reading ng electricity. Wala nga to. Ayan oh. Ito ang susundin mo. Ayan, yung araw na maliliit oh. Ngayon, i-search mo ang electricity bill look like. I-search mo, try mo. Winnipeg. Looks like. Lahat naman sila ganyan han. Paano ang Reading. computer? Kaya nga meron ng ano doon sa... Di ba room 306 kayo? Ayun ah. 306. Hindi yata bago tong ano. Pero bakit itong mga iba dito may mga number na oh. Wala nang araw. Pinalitan na tong mga to iba yata oh. 101, 102 yan oh. Number na to guys. Hindi na yung katulad Maghanap ka nung ng nandyan oh. ganito. Yan oh. Araw yan. Ano? Ito number na. Ganito, maghanap ka ng ganyan. Mami, ako nag-send kay Paypay yan eh. Yan. Maghanap ka ng ganyan, Manitoba electricity. Huwag yung gas. Electricity ah. Yung papel na ganito. Electric yan. Now, ito ang ano mo. Send mo nga sa akin. Picturean ko. Ay, send ko na sa'yo. Nasend mo. Sorry. Yan, ayusin nyo muna yan. Para may forward nyo na doon sa Oo, electricity bill nag-email nyo. na sa akin eh. Babayaran ko pa. Bayaran nyo yan kasi kailangan nyo yan. Kasi kapag hindi, pero galingan nyo lang ang sundan nyo lang yung pattern yan kasi kapag Kasi mami, maling nagawa number ko ang ilagay mo nun, dyan, kahit walang araw. instead na 100 lang ang babayaran mo, magiging 1,000 kung mali ka. Kailangan mong may araw nun. Sige, ano mo yung papel ng look. Baka bago na yung kanyang klase, han? Yan. Kunyari, Sangga mo? 1, 2, 3, 4, 5. O, 5 ka. Kunyari, ang araw ay papunta doon. Anong 2 yan na? 2. Ang araw papunta doon, 2. Pangalawa, ang araw papunta Nilist doon. ako. Notes. So, yun na yung mga sagot. Oh, siyempre, ito yung, magbase ka sa araw na ganyan. Dito sa reading mo. Kunyari, yung pangalawa, ang araw niya ay papunta doon. Turo mo na. Papunto 6.
6 yan? 6 yan, no? Kasi wala pa 7. Tapos yung pangatlo ay... Pag ganon. Pag ganon, 4. Kahit itawag mo sa kanila yan, sabihin naman nila yan. Pangapat, Pag ganon. 6. Ay, 7. Oh, 7 ma'am. Hmm. Panima. Panglima, pag Pag ganon. ganon, 7. Para matuto kayo. Teka lang. Bumalik ka dun ulit. Double check natin. Sa unang number, 2. 2 yan. Oo. Iganyan mo lang. Ay, yan. 2. Pangalawa, pag Pag ganon, 6. Mhm. Pangatlo, Pag ganon. pag ganon, 4. Mhm. Tama ba? 4. Saan na tayo? Pang-apat. Pang-apat, Pag ganon. 7. Mhm. Tapos, Pang-5. panglima, Pag pag ganon. ganon, 7. 7. Mhm. Okay. Okay. Ano na yung tawag Sisend ko mo? mamaya. Ay, yung electricity, ito, kailangan mo rin ito. Hydro lang yan. Kaya nga, yung meter number mo, WH77733. Oh, yan. Para, ano na. Turuan mo rin si Paypay. Oh, yun. Yung water meter reading mo yan. Hindi mami, hindi kami nagbabayad ng Ay, hindi. Oh, libre kayo, libre sila. Sige, patingin ako. Tubig ang libre. Kung hindi yan, yan. Yan, siguro mas malaki. WH ha. Basta sabihin mo kung ano ang tanong mo. Ay na. na, kinukuha lang sa akin namin Basta nakuha yung buong Meter, hindi ah, meron reading meter number. Okay. Paano naman naman yun na ano? yung meter number. Okay, tara. Yung bike di, kunin yung bike. Kunin ko. Okay. Kunin ko na. Kunin mo na pa ilagay na sa sakyan ko. Oo, sige, sige. Di ba pa na mami tayo doon sa bakal? Sige. Maganda yun pa, makapukla. Kasi, yung camera. Dapat kasi bumili ka ng glasses, yung may camera. Wag mo na yan ngayon. May benefits ka naman eh. Ikaw dapat di mo ko regaluhan. Sa glasses. Papaw. Regaluhan mo kaya ako ng mga ganon. Missouri nandun ang Yung ukle. Ukle guys. Maganda yun na. Saan nilalagay? Bike niya ate Pao guys. Ni mami. May buksan. Paano ba ipag hindi kakasya? Kakasayan pa. Doon ka sa loob. Kaya tutulak ko. Masikip pa. Ha? Doon ako sa kabila. Sabi ko nga sa'yo masikip talaga Oh, anong hindi kasha? Kasha yan pa. Ano ang problema mo? Yung mga ibang mga gamit madaganan yan. Okay Masasira. lang yan. Di tanggalin. Iyan mo yung ano. Mura lang sa mga gamit mo. Lagay mo sa loob. Hindi, dito na yan. Ano mo na yan dyan. Kaya nga meron, siya din gumagamit sa binigay mo. Gusto niya iba-ibang kulay. Guys ha, Lolo Lemon. Nakuha na yan nun. Lolo Lemon. Hindi yan, hindi ko pa sinusuot. Ano ko naman yun eh, winter. Lolo Lemon guys. Ha? Mami, bibili nga rin ako ng para sa akin eh. Kasi nagsiserving ako eh. Mahal ba to? Sa camera nga to. Maganda tong Lolo Lemon guys ha. Kung naka Lolo Lemon ka, medyo okay ka. Sa anak mo kasi ang anak mo ang nagbigay. Dalawa to, binigay ni Ate Pao Black at saka ito. Puti nga para kay mami kasi siya babae. Black at saka white. Tapusin na natin to. Ano yan mami? 148. Bilisan kasi mga kapatid. Ito mga ito, ibagsak na lang sa baba. Pawagsak mo lang. Okay na lang magdadala nito. Ay, kaya si mami sa akin.
Ito, panghuli na to. Panghuli na ito. Oo, panghuli. Kasi iikot tayo doon eh. Ano, sa'yo yan? Papa! Dagdagan mo pa. Para minsan na, mabilis tayo. Sige! Hmm. Hmm. Wait lang! Ito pa kaya mo? Hindi, balikan kasi babalik na ito sa mga bote. Oo, mami, sinabi ko sa kanya, ang lakas mo. Grabe, simula pag-alis ko, pag-uwi ako lahat. Hmm. Papindutin mo nga yung freeze, yung ano, nasa bulsa ko. Ay, meron ka palang gamit. Oo. Saan ang isa rito pa? Di ba dalawang motor? Nasa computer desk ko. Ayan pa! Hmm. Yan. Pero pa ba ton? Oo. Kunti na lang. Isang balikan lang pati yung mga box. Hindi, yung mga box itatapon na ba o iuwi nyo pa? Tapos na yan, hindi na uwi pa. Pangkalat na lang yan. Ah, ito ang bala. na lang natin. Kakasya ba yan? Oh, Kaninong higaan yan? wala, kung kasya yan sa kwarto ko, ito na daw gamitin ko higaan. Oo naganda kayong bumili. Huwag na, sobrang gastos. Talagang ganun. Dapat binalikan kami, mami, hindi ganito, no? Magagastos Buksan mo daw, nak. yung headboard. Hindi, ano, Ha? Huwag mo munang iharap. Ika. Ayan, tulok mo. Hindan lang, para hindi tumama yung ano. Hindi, wait lang. Isa pa, ma'am. Hilain mo dyan sa gilid mo, Han. Yan, para... Yan. Wala. Kailangan yung room yung bunti. Yung upuan. Sige. Diyan, sasakay si Papa mamaya eh. Sige lang. Ayan. Yan! Tara. Meron pa isang balikan na para matapos na tayo. Perfecto! Uy. Perfecta. May Meron pa ba? May kukunin pa ako dito eh. Na ano? Yung inaantay ko galing sa government, ang tagal, 2 weeks ko na in-request. Na ano? Papers ko sa school. Dapat magpalit Saan mo tayo ng kukunin? mga address. Dito ako na-email na, 2 paper yun eh. Sa school, sa government? Ano mo? Clearance. Dapat wala kang mga Ano, clearing ko. Papalit na ako ng address din. Oo, yun ang address yun dun. Yung bahay nila dun. Talaga yun. Paalam na! Wala na. Cleaning na guys. Sa clearing na, wala na. Sino Kahuli-huli may ang... mga gustong mag-sub guys, let me know. Oh, sablit wala pang ano. Kailangan nilang sablit. Linis ko, ma'am. Lisa. Kagabi, linis. Ha? Kagabi. Oo, mami, 10 o'clock naman tapos. O, tara. Ano yun nasa taas? Hindi yan kailangan Wala papel. yung sarap yan. Diretso muna tayo doon. Dadaan na lang kami dito ni mami mo. Diretso tapon. Paghatian natin, ha? Ilang kung patataw. Ano, magdadalawang tao pa kayo? Ano, buwag mo na lang. Ako
Akala ko nawala yung mga paper immigration ko, yung passport ko, pati birth certificate ko. Kinabahan ko kayo, pati sabi ko yung nanay ko, bebe. Uy, nasan yung mga yun? Bakit saan pa pinaglalagay? Yung pala silagay niya sa basement. Saan basement? Sa baba doon. Ako na dyan, ma'am. Ako na dito pa. Kaya mo na yan? Oo. Hindi ba? Okay. Sige. Kompleto. Pulutin mo lang yan, Han. Ano, okay ka lang? Hindi nila isasauli yung deposit guys kung madumi yung apartment. Alam mo ba saan pupunta ng birth certificate? Calgary. Ano din na? Puti. Grabe na ako ni Mayat din. Sabi ko, it was so way so much. Alright guys. Gusto mo na? Sipain lang. Oh, Han. Ganda na kayo. Ano yung naman sa mami mo? Na-clearing na! Na-clearing! Sabi, di ba? Yung mga ko. Hawak na? Hawak na. Morning! How are you? Doon namin sa blue eh. Oh, dito sa Blue Bin. Lahat na dito? Oo. General waste garbage yata to. Oo. Kinukuha nila ito lagi. So kukunin, titignan ko lang yung mailbox. Ayan! Wala na tayong problema. Clearing na. Nakatulong din tayo sa mga bata sa paglipat. Hindi kasi nila ibibigay daw yung ano guys, yung kanilang ano ba hindi bibigayhan? Down deposit. Yung deposit nila. Deposit nila kung hindi malinis, spotless yung apartment. Tara. Sakyan na tayo. Doon ka kay Pawpaw to, umano, kinantay mo ng Pawpaw. Doon tayo, doon na yun. Diretso na siya doon. Diyan na yun dyan. Ayun. Ang ano? Yung kailangan ko. Pleto ka na? Wala nang nakalimutan doon? Okay na, yung iba. Sigurado bang ano? Sigurado bang iba, ibibigay na sa inyo yung down deposit nyo? Pag may kumuha na. May kumuha na Wala dyan. pa nga nung nag-show eh. May kumuha na. Ayan. I don't think so. Alam nila kasi lugar Meron eh. yun. Pero Dalawang apartment na kaming ganyan. Meron at meron. may Meron. nakuha sa inyo, ma'am. Oo. Dalawang apartment ko naglipat. Nag-apartment din naman kami ni mami mo. Kala niya. Ano, sinasabing hindi pa ano, kailangan niya magbayad next kasi wala. Hindi. Wala rin. Pero nakuha yung deposit nyo. Oh. Meron. Mali ko din na-deposit kami ni Pepe. Magkano yung deposit niyo? 900. $900 yung deposit din guys. Parang yung first month no, ma'am, ng payment. Anyway, Hindi ka na sumakay kay Papa Han. diretso tayo sa kanila? Oh. Oh, sige, sige. Ang kape. O sige, mamaya na lang. Lapit lang naman yung bahay nila rito guys. Banti mo rito nak. Clearing na, wala nang naiwan. Oo. Ako na lang ilagay. Alright. Makalat
ay madumi yung kwarto, ay ano ko eh. Okay lang yan. Saka ano mo na, reset. Tsaka magpapachange ako ng winter tire sa mga June. Summer na? Oo, tapos magpapachange oil na din ako. Magpapachange ka ng summer. Tire. Summer tire na, oo. Mapupudpud to eh. Oo. Pinakamatag natin ginagamit, winter tire, di ba? Hmm. Ay, doon na sa mami mo. Alright guys. Go. At least clearing na. Wala na. Ito na yung mga pinakahuli ninyong ano, dala-dala. Mga 2 weeks din kami nag-lipat, no? 10, 11, 12, 13, 14, 15. No, 5 days pa. Pa? Oh. 5 days. Kung Ito, hindi kahit siguro paano, ako magaling ka. Kung hindi siguro ako simula nagkakot-akot. Oh, Siguro wala na. hanggang katapusan pa ng April to, no? Babe, I'm with my dad and my mom. We're just putting stuff in the sa bahay. Finishing up the Finishing up lang. Can I call you back later? I'm driving. Okay, bye-bye. Finishing up the moving, clearing the apartment. May nag-miss call sa akin, Pilipino. Minis call back ko, hindi ko naman kilalain. Sabi niya, hindi daw niya ako minis call. May mga ganun namang number. Sabi ko, hello po. I think, bukas ata may titingin ng apartment. Dapat kanina, kaso may work daw siya. Bombay. Oh, okay. Kasi price pretty cheap. It's only 990. Plus, you're just gonna pay the hydro. The water is included. The parking lot is included on 990. Okay, so See? 990 included But only parking na. one parking available. Our spot, which is number 17. And then it's gonna be renewal on June because they renovated it. So they need to, erase up yung per month. Oh, okay. So Magtataas sila. Para mabawi din yung Pagpapagawa. magpapagawa. And yeah, and Paggawa kasi. and yung caretaker aalis na because and I think di naman grabe sa kanya. Warak na warak, buhay pa. Pwede pang i-drive. I think din sa Mackenzie ko sa kanyang apartment and yung dito, ang isa na lang daw magmamanage sa caretaker, hindi na daw dalawa. Oh, okay. McKinsey rin pala Business yun. is good though. Yan pala apartment nyo, McKinsey rin. No, Papa, yan, just Anderson. Sussex. Sussex yung sa Mackenzie, di ba? Oo. Doon kayo Sussex nag-apartment Realty. dati. Oh. Realty. Pares lang ba ng loob niya pa? Oo, ganyan lang. Yung apartment yun nun? Matagal na yun. Matagal na. Pares lang nga din ang loob. Like, ganun kalaki yung apartment. Oo. Kasi Actually, 1 bedroom lang yung amin doon. Really? Oo. Si Mami. Dito siguro yan. Lumabas. Lagi na may sunig to sa window to. At least, andito pa ako, nakatulong. Kailan alis mo pa? Bukas siguro. Sa likod na tayo. Oo, diretso na doon. Sakain ka na ng kanin doon. Tama-tama mamaya. Pag alis nyo, Pupunta kami doon ni mami mo, kasama na yung mga bata. pag alis nyo, pupunta Alas ako dos na kunin pala yung eh. pagkain. Ano pa wala yung kinuha mong pagkain? Sabi namin kahit adobo na lang. Kukuha sana ako ng yumba, pork yumba. Dalawain mo, hindi ka umorder pa ng iba doon? Yun yung pinakamalaki. Adobo. Adobong baboy. Wag daw magmanok, sabi ni Mami. Sabi ni Mami, sabi ko, magpo-pork yumba sana ako. Sabi ni Kuya, pinipe-prepare daw yun 2 to 3 days. Yung? Pork yumba. Ano yun? Masarap yun pa. Gusto ko nga kainin yun, kaso naman hindi pala pwede na right away lulutuin kasi minamarinate pa yon. Saan mo kukunin yung in-order mong ulam? Kay Witin sa Aroma.
O bumili, dagdagan mo na ng isa pang putahe na ano, yung takal-takal. Ano? Kahit na gusto ko yung Bicol Express mo ka, hindi ko natikman eh. Ayun, order ka kahit na. Walang Bicol Express doon. Sa ano ba yun? Sa may... Kung saan nag-order si Pepe sa work niya dati. Dumaan ka doon. Saan? Doon ka di man yata kukuha eh. Tignan ko. Oh, kahit mga isang order o kaya yung pinakamalaki na yung parang baso. Okay. Ganun lang. Makatikim lang tayo noon. May adobo ka Like, naman. kinikrave mo pa? Oo. Sarap kasi din. Masarap nga yung kahapon, yung Bicol Express, no? Oh, yan ka. Oh. Tinakpan ko yun ng natatakot ako matulog mag-isa dyan, yung pintuan na yan. Grabe, ang liwanag sa gabi. Maliwanag talaga. Oo, sabi. Sasabihin ko rin kay Pepe, magpapapalit na siya ng pins na yan. Tanggalin yung pins na yan. Magpapakahoy na rin siya. Oo, tapos, Pataasan niya. ano ba, kumbaga, CCTV. Oo, palagyan niya lahat. Sa likod, okay naman mag-park dyan. Which is fine, it's so big. Ganito kataas ang dapat yung ilagay na pins, ganyan. Hindi na makikita yung harap niya, yung address niya. Hindi maglagay ka sa labas. Number lang naman Oo yung nga ilalagay mo eh. Maglagay ka sa labas. Ito nga to oh, kita nyo guys, ganyan lang. May garage sila, wala no? Wala. Ito kabilang may garage. Magkano magpagawa ng garage pa? Ewan ko, mababa ewan ko kung ano. Yan may sakyan. Nasunog. Sinunog eh. Nakapag-register na si Pepe sa trash? Di ba nagbabayad din dyan? Trust na ano? Trash? Trash can? Oo. Garbage? Ewan ko. Hindi mo na problema yun, siya nang bahala dyan. Ang dami mo nang ginawa. Sobra. Habang Ay, paano Habang kayo siya- lalabas? Dapat ako na una. ayaw mo na, move mo lang. sabay-sabay naman pala Ilagay mo lalabas. na sa gilid. No, sabay-sabay tayo lalabas naman pa. Kasi kukunin ko pa yung pagkain eh. Oh, okay. Hindi na lang muna. Hindi muna natin yung ano. Tara, para may labas na natin yan. Clearing. Clearing na. Si Mami, mayang kape Kailangan pa niyang tumawag sa city, wala siyang black bin. That's what I said to Papa. Pagdating niya Han, huwag mo na natin problemahin yan. Mga itlog nyo, Hindi baka mayroon dito sa loob. may laman pa yata isang itlog Han, ba't di mo tinapon nyo? Ay, may laman. Wala na yun, Papa. Nabulok na. Hindi yan nabubulok. Ay, ang dami mo pala laman, Papa. Oh. Mami. Prituin mo mamaya. Sige. Kunin mo. Kunin mo nga pa. Nangihinayan ka? Oo Ayan na dyan Ang mahal nito. Pulutin yan. Okay na. Hawakan mo muna saglit. Ano pa to? Wala na, yung isa. Itayo mo na yan. Kunin mo na ba't ako pa? Mga kargamento yan. Oo, para... Sorry? other day, did they break in here too? What? No. Someone broke into the neighbor's shed Oh. the other day. Did they break in here too? It's open. And it wasn't before? No, we just moved in. Yeah, no, so I guess they must have broke into yours. Yeah. We don't know ano yan? We don't know what actually was inside in his. We just open right now. Oh, padlock okay, niya. okay. Yeah. I thought it was locked and that someone had broken it. It's open actually. And this... Hi neighbors. You're a neighbor. You're our neighborhood. You're your neighbor. Mga neighbors na guys, mga neighbors na to mga anak ko. Your house when you're gone. Yeah, thank you. Thank you. Thank you. Buksan mo yung itlog. Ano ba kumuksan yung itlog? Buksan mo yan, tayo pasok natin yung itlog. Mommy, I don't get it. Like, why there's no key in the back? Meron I yan, have baka three nasa keys. kanya. Baka dyan sa kanya. Nasa kanya, meron yan. Posibleng wala. Sa'yo, baka mamay. Kaya mo na. Wala yan, andun yan sa kanya. Tayo pa mag-araw ka muna. Ano na yung ano niya, yan lang ilalagay, itatawag mo Han. Yan. Hindi, updated na yung kanilang ano. Ngita ka. Kabago-bagong bahay, may break-in agad na ano. Para namang tanga to. Itong magbibiro ng... Hey guys! Balik tayo sa ano. Bahay ng kapatid ko dito sa bahay namin. Man, pasok na natin lahat ito guys.
i-cancel yung bet nyo, tingnan nyo muna yung Yung kay ano. Papa hindi. Let's go, dalhin natin yung iba para matapos na tayo. Di ba yun si Bob? O, Tipay ha, pati bike mo. Wala kang masabi kasi. Papa, Ay, ito muna. can we just leave that bike here? O, dito muna tapos ipasok din natin. Iabot ko lang kay mami mo ito dito na sa ano, gawang nang siya na lang magpasok doon para hindi na siya lalabas. So much stuff, no? Yan talaga. Ikaw na magpasok dito, Am. Dito lang ito. Yan lang. Habang si Ate Paypay nagpapakasarap doon sa Toronto, kami naman nagpapakahirap niyan. Enjoy lang. Okay na. Ito, papasok ko natin kung saan, para na-explain natin. Dito lang yung black 5. Bye, guys! Oh. And thank you so much for supporting my dad's vlog. And I Oh. hope you guys like this video. Don't forget to subscribe. Thank you. Kasi kung hindi namin lininis doon sa apartment nila Ate Paypay, hindi daw nila ibibigay yung ano, yung deposit nila $900 din. Of course, yun. that's our responsibility, linisin. We live there. Responsibilidad din yan talaga. Pwede nyo naman hindi linisin pero hindi nila ibibigay. Magbabayad sila ng mga taong maglilinis doon. Alright guys, yan. Mamaya, ibigay namin dito. Magbublo sa pa po ng Palagay cake daw niya. to doon, sabi ni Okay. Mami. Guys, bye-bye now for now. Thank you for watching. I love you all. Si bye na. Bye, guys! Lakai Tracker.